Ang lang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 88, Pagpuksa. Sige, sapat na para sa araw na ito. Nag-aalok ako sa iyo ng isang magandang pagkakataon ngunit hindi mo alam kung paano ito pahalagahan. Dahil napagpasyahan mong kumilos sa ganitong paraan, kung gayon. Biglang tumigil sa pagsasalita si Duan lang at saka nagtaas ng kamay. Ikinumpas niya ang kanyang kamay bilang hudyat at pagkatapos ay isang unos na mga palaso ang nagsimulang sumipol sa hangin habang naglalabas ng malakas na chi. Sila ay umaatake. Ngayon napagtanto ng buong karamihan na sila ay nasa panganib. Pagkatapos noon ay nakita nilang muli ni Duantian lang ang kanyang kamay at sinabi ang mga sumusunod na salita. Kabuo ang pagpuksa. Ang dalawang salitang ito ay umalang sa isipan ng lahat na parang ang mga salita ay sinabi ng isang nakakatakot na masamang Diyos. Whoosh! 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 Napuno ng mga sipol ang buong kapaligiran. Ang tila walang katapusang pagbuhos ng mga palaso ay tumatagos sa kapaligiran sa itaas ng Stormy Gorge. Gayun pa man walang mga araw ay nakatutok sa entablado ng Life and Death Arena kung saan nakatayo si Duantian lang, ito ang tanging lokasyon na hindi target ng mga araw ang buong pulutong ay nakatingin sa mga palasong lumilipad sa itaas ng kanilang mga ulo at natakot. Karamihan sa kanila ay nawalan na ng pag-asa na makatakas ng buhay. Napakaraming palaso at bawat isa sa kanila ay kasing bilis at lakas ng isang bulalakaw na bumagsak mula sa langit. Ang mga kabalyero sa CX Armored Horse ay talagang napakalakas. Maririnig ang nakakakilabot na hiyawan at umalangaw sa buong bangin. Ang ilan sa mga disipulo ng yon high Sect ay natamaan ng mga palaso sa ulo, balikat, dibdib at braso. Pulang-pula na dugo ang kumupuno sa bangin na parang karagatan. Tanging ang pinakamalakas na cultivator sa loob ng bangin ang nakaiwas sa mga palaso. Mahirap nang, umiwas sa mga araw at ito rin ang unang alon ng mga araw. Nakatingin si Nangang Ling sa mga araw na lumilipad sa itaas ng kanyang ulo. Nakatayo pa rin siya sa bleachers. Ilang mga palaso ang lumipad sa itaas ng kanyang ulo ngunit nagawa niyang hatiin ang mga ito sa alabok na pagkatapos ay patuloy na lumilipad lampas sa kanya. Isang matinding kalungkutan ang makikita sa mga mata ni Nangang Ling habang siya ay tumitingin sa paligid sa kasalukuyang eksena pagkatapos ay pinikit niya ang kanyang mga mata dahil hindi niya matiis na makita ang lahat ng kanyang mga mahal na alagad na pinapatay sa harap ng kanyang mga mata. Ang lahat ng mga disipulong ito ay humanga sa kanya at samamba sa kanya bilang Peter. Sa harap ng panuuri na iyon, pakiramdam niya ay wala siyang kapangyarihan. Ganon din ang pakiramdam ng mga elder ng sekta habang pinapanood nila ang madugong palabas sa harap nila. Hindi nila inaasahan na ang yun high ay dadaan sa gayong kakilakilabot na paghihirap. Ito ay tunay na nadama tulad ng isang bangungot. Hindi nila inaasahan na ang kabuang paglipol ng yon high ay magaganap sa araw na ito. Ang unang alon ng mga araw ay sa wakas ay natapos na. Ang dugo mula sa lahat ng namatay na mga disipulo ay lumikha ng isang maliit na ilog ng dugo na dumadali sa bangin na nalunod sa katahimikan. Si Lin Feng, na nakatayo sa loob ng Life and Death Arena, ay kalmadong nakatingin sa dugong dumadali sa bangin. Ang sikat ng araw ay tumatama sa kanyang balat ngunit wala man lang siyang nararamdamang init. Naramdaman na lang niya ang walang katapusang lamig na dumadali sa kanyang mga ugat. Sa Stormy Gorge, ang ilang mga tao ay pumasok sa pagkamatay ni Yakap habang ang iba ay nakikipagpunyagi pa rin laban sa kamatayan kahit na sa kanilang mga huling sandali. Ang mga malapit ng mamatay ay lumuluhan ng pangihinayang habang nakatitig sa langit at sumisigaw sa sakit. Kung ito ang dating mundo, maraming mga alagad na napakabata pa at nag-aaral pa sana. Mayroon silang mga magulang, mga kapatid. Ang kanilang kinabukasan ay puno pa rin ng walang katapusang mga posibilidad. Dumating sila sa yon upang lumakas at tumanggap ng edukasyon sa cultivation. Dumating sila na umaasa na mapabuti ang kanilang buhay at payagan ang kanilang mga pamilya na magkaroon ng mas magandang kalagayan sa pamumuhay. Ngunit pagkatapos ng umalingawngaw ang boses ni Duentian lang sa kapaligiran, ang kanilang kinabukasan ng walang katapusang mga posibilidad ay naging alabok. Naririto na ang kamatayan para sa kanila at ang kanilang mga katawan ay lumulutang na sa loob ng dagat ng dugo. Ang puso ni Linfang ay hindi kailanman nakaramdam ng sobrang lamig. Nakaramdam siya ng lamig na pakiramdam niya ay nawawala ng dugo ang puso niya dahil sa mga saksak. Ang mga batang disipulong ito ay katulad niya, gawa sa dugo at laman. Mahaba pa ang buhay nila bago sila. Marami sa mga kabataang disipulong ito ay walang ginawang masama at sinisikap lamang na mapabuti ang kanilang pamilya. Sas. Huminga ng mahaba at malalim si Lin Feng sa kalungkutan sa kanyang harapan. Pagkatapos ay tinignan niyang mabuti ang mas makapal na arterya ng matangkad na pulang ilog ng dugo na nakadilat ang mga mata at naramdaman niyang nalulunod siya sa walang. Katapos ang hukay ng kalungkutan. Maaring nakawin ng malalakas na cultivator ang kinabukasan na pag-aari ng mga mahihinang tao sa mundong ito. Maaari nilang patayin at lipulin sila tulad ng gagawin nila sa mga bug. Iyon ang malupit at malungkot na katotohanan ng mundong ito. Ang mga hindi makapangyarihan ay parang mga insekto na durugan ng mas malalakas na magsasaka. Apoy! Ang boses ni Duantian lang ay muling kumalat sa buong kapaligiran na nagpanginag sa mga bato ng bangin. Ang matutulis at nakamamatay na mga palaso ay nagsimulang tumusok muli sa hangin tulad ng mga masasamang espirito na bumabagsak mula sa langit. Ang nakakakilabot na hiyawan ay kumalat sa buong kapaligiran. Walang dapat gawin bagaman. Ang mga ordinaryong disipulo na partikular na mahina ay nakatitig lamang sa kawalan ng pag-asa isang nakakakilabot na sigaw na puno ng sakit at paghihirap ang napuno ng bangin. Si Liu Fei ay nakaluhod sa lupa habang tinitingnan ang mga bangkay habang hinahawakan ang kanyang magandang mahabang. Buhok na may lakas na napunit ang ilan sa kanyang ulo. Wala ng kulay rosas na kutis ang maysla niyang pisni at walang buhay siyang nakatitig. Ang mga pumatay sa mga taong ito ay ang mga kabalyero sa mga nakabaluti na kabayo ng Chiexi. Ang sariling hukbo ng kanyang ama. Ang mga pinapatay ay mga disipulo ng Yon Haisek. Sila ay mga kapwa niya disipulo. Ngunit mga kapwa disipulo din ng kanyang ama sa tulad ng marami pang iba ay maari lamang tumayo doon at panoorin ang patayan na may wasak na puso. Habang hindi mapigilan ang masaker na mangyari. Duan Han, dalhin mo siya rito. Sabi ni Duan Tian lang na may malamig na tono habang nakatingin kay Liu Fei. Bahagyang tumango si Duan Han at lumipat kay Liu Fei. Tunit sa sandaling iyon, isang napakabilis at maliksi na ang mabilis na damapo sa harap ni Liu Fei. Si Lin Fang iyon. Mawala ka, kung gusto mong mamatay, huwag kang magalala, sandali na lang. Sabi ni Duan Han habang mukhang walang ekspresyon. Ngunit si Lin Fang ay tila hindi niya narinig ang mga salita ni Duan Han. Nakatitig lang ito sa kanya gamit ang itim. Niyang mga mata. Nakatingin siya kay Duan Han na may malamig at kalmadong ekspresyon. Gaano kalupit ang kailangan ng isang tao upang manatiling kalmado habang libu-libong tao ang naranasan at pinag-iinitan. Ha! Sumimangot si Duan Han at tumingin sa mga mata ni Lin Fang na mukhang napakasama. Ang malamig at masamang mga mata na ito ay biglang nagpanginag kay Duan Han. Dahil gusto mong mamatay ngayon, tatapusin kita. Sigaw ni Duan Han habang namumula ang mukha sa galit. Galit na galit siya dahil nanginginig siya sa takot habang nasa harap ni Lin Fang at napahiya si Duan Han. Kahit na hindi niya itinanggi ang katotohanan na si Lin Fang ay isang henyo na may hindi kapanipaniwalang talento, naisip pa rin niya na walang karapatan si Lin Fang na hiyain siya dahil isa lang siyang nobody from the name clan. Lalo na nagalit si Lin Fang at Liu Fei na nagmamalasakit sa isa't isa. Gusto niyang lumuhan si Lin Fang sa kanyang panan. Gusto niyang ipakita kay Liu Fei na si Lin Fang ay isang mahina at walang tao. Hindi niya maihahambing ang marilag na dugo na dumadali sa kanyang mga ugat. Nagsimulang ang espada ni Duan Han. Mayroon siyang sword spirit at nag-aaral na siya ng sword skills mula pa noong bata pa siya. Ang mga espada ay halos walang sikreto mula sa kanya. Ang kanyang mga kasanayan sa espada ay napakahusay na hindi na niya kailangan ng isang espada upang magamit ang kanyang mga kasanayan sa espada. Sa kanyang mga kamay, halos lahat ay maaaring maging isang espada. Isang napakalakas na espada na si Chi ang lumabas mula sa kanyang palad at lumikha ng malakas na hangin na gumagalaw patungo kay Linfa. Si Duan Han ay hindi gumagamit ng anumang partikular na kasanayan, Nais na ipakita kay Liu Fei na siya ay napakalakas at kayang patayin si Lin Feng sa isang simpleng pagwagayway ng kanyang palad. Pierce. Ang katawan ni Lin Feng ay gumagalaw ng maganda patungo sa pag-atake. Hinawakan niya ang kanyang espada at tinusok patungo sa espada ni Duan Han na si China eksaktong tumututok sa pinakamahina nitong punto. Naintindihan naman agad ni Duan Han. Tubos niyang naunawaan na ang China ginagamit niya ay nagkaroon ng anyo. Napakalinaw sa kanya kung aling bahagi nito ang mas malakas at aling bahagi ang mas mahina. Sas. Ang espada ni Duan Han na si Chi ay nawala sa isang iglap. Ang espada ni Lin Feng na puno ng nakamamatay na chi ay gumagalaw pa rin patungo kay Duan Han sa hindi kapanipaniwalang bilis. Nagulat si Duan Han ngunit mabilis siyang nag-react. Itinas niya ang kanyang kanang kamay at naglabas ng isang malakas na chi na bumaril patungo sa espada ni Lin Feng na may tunog ng pagsipol. Gayunpaman, hindi pa rin sapat ang chi na ito para pigilan ang pag-atake. Ang espadang ang patungo sa kanya ay hindi man lang gumagal. Ang espada ay puno pa rin ng nakamamatay na chi na parang kamatayan at pagkawasak. Kumunat ang nuon ni Duan Han. Siya ay isang cultivator ng ikaapat na layer ng Lingchi. Siya ay mas malakas kaysa kay Linfang, ngunit bakit ang espada ni Linfang ay nagbigay sa kanya ng napakasamang premonition? Itinaas ni Duan Han ang kanyang dalawang kamay para pigilan ang napakalakas na nakamamatay na Chi ngunit hindi ito gumana. Ang kanyang katawan ay napatras ng malakas na pag-atake ni Linfang. Art. Sinabi ni Linfang na may mahinahon at walang awa na tono. Ang Chi sa kanyang mahabang espada ay nagbibigay ng pakiramdam na ang kamatayan mismo ay nasa loob ng espada ang lakas ng kanyang espada ay walang katapusang umuusbong mula sa kanyang mahabang espada. Ang chi at pwersang lumalabas sa espada ni Lin Fang ay mukhang natural na parabang direktang hinihigop ito mula sa kapangyarihan ng langit at lupa. Paano ito posible? Tumitig si Duan at hindi makapaniwala sa kanyang mga mata. Ang pwersa ng espada, ang espadang iyon, ang lahat ay pinagsama sa perpektong pagkakaisa. Kahit na sa kanyang mga taon ng pagsasanay ay hindi niya magawa ang gayong gawain. Ang espadang iyon ay kasing bilis ng kidlat at ang kapangyarihan nito ay hindi kapanipaniwala. Si Dunhan ay ganap na walang oras upang kontrahin ang isang pag-atake na may ganoong kapangyarihan. Wala siyang choice kundi umiwas. Ginagamit niya siguro ang kanyang Sword of Nirvana. Ang kakayahang panatilihin ng kapangyarihan iyon kahit na sa panahon ng pangalawang pag-atake ay talagang hindi kapanipaniwala. Si Linfang ay isang henyo pagdating sa mga kasanayan sa pag-aaral. Nakakatakot talaga ang kapangyarihan niya. Siguradong hindi siya mamamatay ngayon. Ang atensyon ni Protector Bay ay nasa Linfang sa simula. Lahat ng tao sa yon high sect ay maaring mamatay maliban kay Linfang. Si Protector Bay ay hindi naging malupit o walang awa kapag iniisip na lahat ay maaring mamatay maliban kay Linfa Naisip na lang niya na kung isang tao lang ang mabubuhay, kailangang si linfang iyon dahil siya lang ang pag-asa ng hinaharap na mayroon ng sekta Naisip pa ni Protector Bay na kung kailangan niyang mamatay, hindi ito magiging problema hanggat nananatiling buhay si Linfa Mga hakbang ng anino nagsimulang gumalaw si Duan Hanang buong bilis Ang kanyang buong katawan ay nagmistulang anino habang sinusubukan itong takasan ang nakamamatay na espada ni Linfa Tumigil siya at tumingin sa damit niya sila ay punit-punit at punit-punit mula sa halos pagkuha ng nakaraang pag-atake. Nang makita niya iyon ay nagbago ang mukha niya at napakasama ng tingin niya. Nakakagulat na halos masugatan siya ni Lin Fang at nagawa niyang punitan ang kanyang damit. Kung siya ay isang hakbang na mas mabagal, ang nakamamatay na espada na iyon ay direktang tumusok sa kanyang dibdib. Pambihirang kahihiyan at kahihiyan lang ang naramdaman ni Duan Han. Siya, na nakalusot sa ikaapat na layer ng Ling Chi, ay biglang halos nasugatan ni Lin Fang, na nakalusot lamang sa pangalawang layer ng Ling Chi. Katulad kanina, muli siyang pinahiya ni Lin Fang. Napakaswerte mo pero ngayon kailangan kong magseryoso. Sinisikap ni Duan Han na itago ang kanyang galit at manatiling kalmado. syempre hindi niya aaminin na muntik na siyang masugatan ni Lin Fang dahil sa kanyang pagmamataas. Mas gugustuhin niya iugnay ito sa swerte ni Lin Fang. Nakapasok ka sa ikaapat na layer ng Lingqi. Nabasag ko na ang pangalawang layer ng Lingchi. Ikaw ay tila napakalakas at tila hindi ako katumbas ng pagsisikap na lumaban. Tunit muntik na kitang masugatan at pagkatapos ay ipatungkol mo ito sa swerte. Nakikita, kung hindi ka dapat naging seryoso nang tumakas ka lang habang nakatali ang buntot mo sa pagitan ng mga pamo. Duanhan, hindi mo ba naisip na wala kang kahihiyang nagpapanggap sa ganitong lawak? May ngiti si Linfang sa gilid ng kanyang bibig. Ang kanyang itim na itim na mga mata ay nagninangning ng layuning pagpatay. Ang kanyang mga salita ay panlilibak kay Duanhan. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata 80 siya. A Lonely Sword. Paano ka naging walang hiya dito? Tumapit si Liu kay Linfang nakatingin siya kay Duan Han na may malamig na titig, ang kanyang mga mata ay puno ng poot at paghamak. Sinira ni Duan Tian lang at ng kanyang anak ang Yun Haisek. Sisiguraduhin niyang pagsisisihan ito ng dalawang kasuklam-suklam na tao sa buong buhay nila. Nang marinig ni Duan Han na iniinsulto siya ni Liu Fei, ang pangit ng mukha niya. Noon pa man ay iniisip ni Duan Han na magiging asawa niya si Liu Fei at ang makitang insultuhan siya ng kanyang magiging asawa at pinoprotektahan ng ibang lalaki ay nagpagalit sa kanya. Wala akong kahihiyan. Ang basurang iyon ay hindi man langga ko kayang talunin at ako ay walang hiya sabi ni Duan Han habang malamig na nakatingin kay Lin Fang at pagkatapos ay nagsabi. Fei Fei, ipapakita ko sa iyo ang napakalaking agwat na umiiral sa pagitan niya at sa akin. Masyadong malaki ang pagkakaiba. Ako ay nasa pangalawang layer ng Ling at ikaw ang ikaapat na layer ng Ling Chi. Halatang napakalakas mo pero ang pagmamayabang sa harap ko ay tiyak na masasabing walang hiya. Sabi ni Lin Fang na hindi man lang natakot kay Duan Han. Pagkatapos ay idinagdag niya, kung ikaw ay sapat na matapang pagkatapos ay subukan at atakihin ako. Emph, ipapakita ko lang sa iyo na hindi ko na kailangan pang gumalaw sa kinatatayuan ko para talunin ka. Sigaw ni Duan Han. Galit na galit si Duan Han dahil sa matalas na dila ni Lin Fang. Nakatayo siya sa parehong posisyon habang hinihintay si Lin Fang na gumawa ng unang hakbang. Ang madilim na mga mata ni Lin Fang ay nagpakita ng bahagyang masayang ekspresyon sa isang segundo. Biglang ipinikit ni Lin Fang ang kanyang mga mata at nakaramdam ng ganap na kapayapaan at katahimikan. Nadaman niya ang kapayapaan sa mundong ito na gawa sa kadiliman. Ang pinakamalakas na ingay ay hindi makakaabala kay Lin Fang sa sandaling iyon sa isip ni Lin Fang, mayroon. Lamang isang madilim na mundo na puno ng lamig at amoy ng kamatayan. Naramdaman ni Lin Fang na walang sword chi na umiiira sa mundong ito at ang life and death arena ay ganap na. Kalmado sa loob ng mundong ito ng kadiliman. Sa sandaling iyon, isang kulay abo na itim na anino ang lumabas sa espada ni Lin Fang na dahan-dahang pumupuno sa kapaligiran. Ito ay tila anino ng kamatayan na dumating upang angkinan ang mga patay. Malamig ang kamatayan. Madilim ang kamatayan. Nandito na ang kamatayan binuksan ni Linfang ang kanyang mga mata at napuno sila ng hindi maipaliwanag na kadiliman na naging dahilan. Upang magmukha siyang mas walang puso kaysa dati, nagsimulang gumalaw si Linfang at ang kulay abong itim na chi na lumalabas mula sa kanyang mahabang espada. Ay nagsimulang sumunod sa kanya. Ang kanyang espada ay tila kayang lipulin ang lahat ng 10,000 bagay sa loob ng nilikha. Nagsimula siya ng isa pang strike gamit ang skill na Sword of Nirvana. Malungkot na espada. Ang puwersang ipinakalat ng espada ay mas mahina kaysa dati. Ang chi ay hindi gumawa ng mga tunog ng pagsipol habang ito ay tumusok sa hangin. Ang espada sa pagkakataong ito ay tila naghisa at tahimik. Dala ng espada ang amoy ng kamatayan na para bang lilipulin nito ang lahat sa loob ng mundo upang gawin ang sarili na tanging bagay na natitira. Isang malungkot na espada. Ang mukha ni Duan Han ay lubhang nagbago. Para bang naiintindihan niya ang panganib ng espada na nasa kamay ni Lin Fang. Napapaligiran siya ng nakakatakot na enerhiya na parang kamatayan at labanan, hindi niya maiwasang manginig sa takot. Celestial Propulsion. Gumamit si Duan Han ng mataas na kalidad na kasanayan ng Zuan Level. Isang napakalakas na diwa ang lumitaw sa harapan ng katawan ni Duan Han habang siya ay nagsimulang umatras. Krr! Isang maliit na tunog ang narinig. Ang malungkot na espada ay may kapangyarihang lipulin ang lahat ng bagay sa loob ng nilikha. Maging ang mataas na kalidad na Zuan-level technique ni Duan Han ay nawala ng mahawakan nito ang enerhiyang ibinubuga ng espada ni Lin Fang. Mawala. Sa sandaling iyon, isang malakas na sigaw ang kumalat sa buong kapaligiran. Isang nakasisilaw na espada ang bumasag sa chimula sa malungkot na espada ang katawan ni Linfang ay na-project pabalik na parang dahon sa hangin ngunit ang pag-atake ay nakarating sa destinasyon nito at si Linfang ay umubo ng ilang subo ng dugo. Ang umatake ay si Duan Tian lang, sobrang lamig ng mukha niya. Mukhang handa na siyang patayin si Linfang sa mismong lugar. Ang mga master ng espada ay nasa perpektong pagsasanib sa kanilang mga espada hanggang sa maari silang makipagpalitan ng enerhiya sa isa't isa. Tinatawag itong puwersa ng pagkakaisa. Ang puwersa ng pagkakaisa ay nagbigay daan sa mga master ng espada na gumalaw ngunit pinalakas ng puwersa ng espada na ipinagkaloob ng kanilang mga espada nagbigay daan din ito sa kanila na magsagawa ng mas malakas at mas malalakas na pag-atake na hindi na umaasa sa Chi. Ang mga tunay na henyo lamang ang maaaring matutong makabisado ang kanilang puwersa sa ganoong lawak. Kakailanganin nilang nasa pinakamababa sa layer ng Ling chi upang magamit ang puwersa ng pagkakaisa. Gayunpaman, ang puwersa ay mas mahusay at malakas kapag ang mga cultivator ay nakalusot sa ikalima o ikaanim na layer ng Ling Chi bago ito gamitin. Si Duan Han, ang anak ni Duan Tian Lang, sa sandaling nakalusot siya sa ikatlong layer ng Ling chi ay natutunan kung paano gumamit ng puwersa ng pagkakaisa. Siya ay isang tunay na henyo, ang Sword Chi at Sword Force na pinakawalan kapag gumagamit ng Unity Force ay hindi madaling nakakalat. Ang puwersa ng pagkakaisa ay lubos na pinalamutian ng kapangyarihan at ilang beses na mas malakas kaysa sa mga normal na puwersa. Tanging ang mga swordmasters na mga henyo lamang ang makakaunawa sa kapangyarihan sa likod ng puwersa ng pagkakaisa bago makarating sa Zuan Chi layer. Si Lin Fang na nakalusot lamang sa pangalawang layer ng Lin Chi ay nagawang linlanggan si Duan Han. Si Lin Fang ay nagsimulang gumamit ng Unity Force kanina ngunit hindi niya ito makontrol kaya naman nagkaroon ng oras si Duan Tian lang para matakpan ang kanyang pag-atake. Sa sandaling iyon, si Linfang ay may dugong umaagos mula sa sulok ng kanyang bibig ngunit ang kanyang madilim na mga mata ay nagpapakita pa rin ng masayang ekspresyon. Magkasama ang magama na lumalaban sa iisang disipulo. Wala talaga kaming pagkakapareho. Hinding-hindi ako magiging ganoon kawalang jia. napakatalo ng mga salita ni Linfang kaya naramdaman ni Duan Han na tinutusok siya sa puso. Tumahimik ka nga, sabi ni Duan Han na galit na galit na nagmukha siyang demonyo. Kinamumuhian niya si Linfang mula sa kaibuturan ng kanyang puso. Duan Han, ano ang silbi ng pakikipagtalo sa isang taong patay na? Sinabi yun ni Duan Tian lang sa isang malakas ngunit walang malasakit na boses at pagkatapos ay nagsimulang gumalaw ng diretsyo patungo kay Lin Fang. Tian lang, ang pag-atake sa mga junior disciples ay talagang pinakamasamang bagay na magagawa ng isang matalinong senior cultivator. Isa kang walang kwentang tao. Si Nan Gong Ling at ilang elder ay nahulog mula sa langit at dumaong sa life and death arena sa harap lamang ni Lin Fang. Humakbang si Duan Tian lang ngunit nang makita niya ang lahat ng matatandang kasama ni Nan Gang Ling ay nag-alinlangan siya. Biglang, isang napakalakas na chi na puno ng kapaligiran at ang kalangitan ay tila babagsak sa ilalim ng presyon. Dahan-dahan nating papatayin ang matatandang ito sa paglipas ng panahon ngunit kailangan muna nating patayin si Linfa. Sinabi ito ni Duan Tian lang na may neutral na tono na parang wala siyang sinabing espesyal. Nagsama siya ng ilang mahuhusay na magsasaka upang suportahan siya at hindi natakot sa kapangyarihan ng Yun Hai Sek. Ang patriarch ng Hao Sek, ang patriarch ng Ice and Snow Village Mountain pati na rin ang isa sa Mo Sek. Lahat sila ay napakalakas na cultivator sa kanilang sariling karapatan dinala rin nila ang kanilang mga matatanda at mga alagad bilang suporta. Sila ay isang mas malakas na puwersang panlaban kaysa sa Yunhai Sek. Sa oras na ito, ang kanilang layunin ay lipulin ang Yunhai Sek, kunin ang lahat ng pag-aari nila at pagkatapos ay ibahagi ito ng pantay-pantay sa pagitan nila. Iyon talaga ang isa sa mga dahilan kung bakit nagawang kumbansihin ni Duan Tian lang ang lahat ng mga patriarch na ito na sumama sa kanya at tulungan siyang makakuha ng mga natatanging disipulo para ipadala sila sa Holy Courtyard ng Zuyu. Maraming bagay na dapat kunin mula sa Yunhai Sek mga kamanghamanghang kayamanan, malalim na kasanayan at mga diskarte sa liksi, pati na rin ang mga natatanging kabataang disipulong ito. CXC Armored Cavalry Troops, patayin silang lahat. Nagwave ng kamay si Duan Tian lang. Kaagad na nagsimulang tumakbo ang mga kabalyerya sa mga nakabaluti na kabayo ng CXC patungo sa loob ng bangin. Duan Tian lang, ako ang patriarch ng Yun Sect. kung gusto mong sirain ito kailangan mong labanan ako. Nagsimulang gumalaw si Nanggang Ling ng may matinding bilis at isang napakalaking China naglalaman. Ng mga elemento ng puwersa na bumaril diretsyo kay Duan Tian lang. Bakit naman ako matatakot? Sabi ni Duantian lang habang nakangiti ng malamig at pagkatapos, agad na. Umangat sa ere ang kanyang katawan. Sinundan siya ni Ling sa ere. Sa taas sa himpapawid, nagsimulang kumikinang ang espada ni Duantian lang at sinubukan ng oras na atakihin si Nanggang sa pamamagitan ng napakalakas na sneak attack. Boom! Ang dambuhalang python fish ay nakabukas ang mga pakpak nito at ang patriarch ng Mosho sect ay nakaupo. Sa ibabaw nito na mukhang masama. Ang mga mata ng halimaw ay lubhang nakakatakot. Napakasama inilabas ni Protector Bay ang kanyang crane spirit sa ito lumipad sa bilis ng kidlat at itinapon ang sarili sa lumilipad na python fish. Ang lahat ay pumipiling kalaban at nagsimulang maganap ang malawakang labanan. Ito ay isang malaking larangan ng labanan na puno ng dugo at kapangyarihan. Para itong isang bagyo na gumagalaw sa iba't ibang lugar at nagiiwan ng pagkawasak at katawan. Sa lupa, sa himpapawid, nasaan man ito sa loob ng mabagyong bangin ay may mga labanang nagganap. Ang yugto ng labanan ng Life and Death Arena ay naniniginig ng labis na tila babagsak ito sa ilalim ng presyon ang itim na itim na mga mata ni Lin Fang ay nakatingin sa paligid sa malaking labanan. Nadaman ni Lin Fang na ang Patriarch, Protector Bay at ang mga elder na ito ng sekta ay nakikipaglaban para sa kanya. Hindi akalain ni Lin Fang na susubukan ng mga taong ito na lipulan ang Yun Hai Sek. Lalo na't hindi niya akalain na napakaraming tao ang lalaban para sa kanya. Isang napakalamig na pakiramdam ang sumalakay sa kanyang puso na parang talon ng yelo. Naramdaman ni Lin Fang ang bigla ang pakiramdam ng pagiging kabilang sa Yun Hai Sek, ipinaglalaban siya ng mga tao. Isinapanganib nila ang kanilang buhay upang protektahan siya. Sinangang link Protector Bay pati na rin ang iba pang matatanda ay napakalakas. Maaring may kapangyarihan. Silang manalo sa laban ng ito o takutin ng kalaban mula sa laban ng hindi nalilagay sa panganib ang kanilang buhay. Walang tiyak pero at least may pag-asa pa na matagpuan. Gayon pa lahat sila ay nakikipaglaban sa kanilang buhay sa linya dahil sa kanya, isang disipulo ng Yun Haisek. Ang Yun Haisek. Ibinulong ni Linfang ang pangalan ng sekta habang nakatingin sa liwanag ng araw na sumisikat pababa sa ilog ng dugo. Lin Fang. Sa sandaling iyon, isang boses ang kumalat sa buong kapaligiran. Tumingon si Lin Fang at nagulat. Isang malamig na tingin lang ang nakita niya na papunta sa fighting stage. Ang mga mata ng taong ito ay parang handa na silang pumatay. Si Mo Xi iyon. Maruming hayop. Nakita ni Lin Fang ang malamig na ngiti ni Mo Xi na lalong lam habang papalapit sa kanya si Mo Xi. Sa ganoong pakilakilabot at desperado na sitwasyon, si Mo Xi na isang elder ay hindi nakikipaglaban para sa yon Hai ngunit lumilipat patungo kay Lin Fang upang ayusin ang mga personal na sama ng loob, sa magulo at apokaliptik na sitwasyong iyon, nagpa siya si Moe na gagamitin niya ang pagkakataon para patayin si Linfang. Bakit mo ako papatayin ngayon? Ano ang punto? Hindi ba't mas mabuting subukang makaligtas ngayon? Nakatingin si Linfang kay mo XC na lumalapit sa kanya na may malamig na nakamamatay na tingin. Kaya, sa tingin mo ba kung ibibigay kita kay Duan Tian lang, gusto pa rin niya akong patayin. Sa ganitong mga kalagayan, hindi ko na kailangang magpumiglas para mabuhay at mamuhay ng comfortable. Si Moe ay may partikular na masamang ngiti sa gilid ng kanyang bibig na si Linfang nang marinig ang mga walang hiyang salita na lumabas sa bibig ng isang elder. Imposible nang maging mas walang hiya at kasuklam-suklam kaysa kay Moexi. Hinahangaan talaga kita, ang pagiging napakawalan jiya at higit pa sa kakayahang ngumiti ng kaligayahan habang pinapanood mo ang iyong sekta na nawasak. Sabi ni Linfang, bakit, bakit hindi na lang isaalang-alang ang mga nanalo bilang dakila at ang mga natalo ay basura? Ang mga talunan sa aking mga mata ay palaging nasa mali. Makapangyarihan si Duan Tian lang at kung gusto niyang lipulin ang Yun Hai Sek, walang silbi na labag sa kanyang kalooban. Ang mga nagsasapanganib ng kanilang buhay para sa yon Haysek ngayon ay mga hanggal at ignorant na ang gatalunan. Hindi lang malupit at walang puso si Moexi kundi napaka-arrogant din niya. Parang wala talaga siyang halaga. Dahil ganyan, halika, tatapusin ko na ang kaawa-awa mong buhay. Ang mga salitang ito ay nagmula mismo sa puso ni Linfang. Tila mas madaling sabihin kaysa gawin ngunit mukhang handa na si Linfang na patayin si Moexi. Sumimangot si Moexi at na lang tinitigan si Linfang. Makalipas ang isang segundo, mukhang relaxed na naman si Moexi na parang nag-aalala siya ng walang dahilan. Kahit na si Linfang ay isang henyo, imposible para sa kanya na patayin si Mo Xi. Sayang. Papatayin kita na parang insekto sa pagitan ng dalawang daliri ko. Papatayin kita ng dahan-dahan at masakit. Inilabas ni Mo Xie ang kanyang Boa Vine Spirit at agad na lumitaw ang mga baging sa ilalim ng mga paa ni Lin Fang. Sinasalakay ni Mo Xie si Linfang Fang nang may biglaang pag-atake kahit na malaki ang pagkakaiba nila sa kapangyarihan. Biglang nabalot si Linfang sa mga baging mula sa biglaang pag-atake. Nakakagulat, si Linfang ay hindi nagtatangkang lumaban. Hindi napansin ni Moexi na may ngiti si Linfang sa kanyang mukha. Mukhang sumuko ka na, huwag kang magalala, papatayin kita ng napakabagal at gagamitin ang iyong ulo bilang isang trapeo. Sabi ni Moexi habang mukhang napakalupit. Sa sandaling iyon, isang anino ang umaakyat sa katawan ni Moexi. Ang anino na iyon ay hindi nakikita. Ito ay halos hindi nakikita at hindi mukhang isang bagay na dapat umiras sa mundong ito. Ganoon ba, biglang huminto sa paggalaw si Moexi. Ang kanyang katawan ay wala na sa kanyang kontrol. Nanginginig siya, mula ulo hanggang paa sa takot. Xiaoyun, hindi hindi makakalimutan ni Mao ang araw na iyon nang lubusang inapi siya ng itim na anino na iyon. Sa pagkakataong iyon, may anino na pumipigil sa kanyang makagalaw. Ang walang kapantay na Martial God, unang yugto. Kabanata siyam na po, kalungkutan at trahedya. Lin Feng, alam mo na ang tungkol dito, tama. Naramdaman ni Mo Exi na ang kanyang katawan ay ganap na nagyelo. Hindi siya makagalaw. Si Lin Feng, kanina, ay hindi nakaiwas sa kanyang pag-atake ngunit hinayaan niya ang kanyang sarili na atakihin ang kusa. Ngunit ang anino na iyon ay hindi pa lumitaw mula noong huling pagkakataon kaya paano magkakaroon ng ideya. Si Lin Fang na ito ay lilito. Matanda. Sinabi yun ni Mo Exi sa anino ngunit hindi naglakas loob na kumilos. Natakot siya dahil maaaring matapos ang kanyang buhay sa isang sandali. Ang sekta ay may natitira pang mga masasamang elder na tulad mo, ito ay isang kahihiyan. Biglang lumabas ang boses. Biglang, isang madilim na berdeng ilaw ang kumislap sa hangin sa hindi kapanipaniwalang bilis. Walang silweta ang nakita, tanging ilaw lang ang kumikislap sa hangin nang mawala ang liwanag, sa wakas ay lumitaw ang siluet. Ang taong ito ay nakasuot ng itim na balabal na tila nagtatago sa bahagi ng kanyang mukha. Biglang naglabas ang siluet ng isang punyal na may matangkad na pulang dugo na tumutulok. Mula sa dulo, ang dugong iyon ay halatang kay Moexi. Si Mo ay nakatayo pa rin sa parehong lugar tulad ng kanina at hindi pa rin gumagalaw. Ang kanyang mga mata ay dilat na parang hindi makapaniwala sa kanyang mga mata, hindi pa rin siya makapaniwala na sa loob ng segundong iyon ay natapos na ng matanda ang lahat ng kanyang pagkakataong mabuhay sa mundong ito biglang umagos ang dugo mula sa kanyang lalamunan at ang kanyang katawan ay bumagsak ng husto sa lupa. Hindi ko akalain na, balang araw, gagamitin ko itong punyal laban sa isang elder ng sekta. Nakakalungkot. Ang tinig ng matanda ay parang nalungkot. Tagapagtanggol ko, Sabi ni Linfang sa matandang nakaitim na balabal. Kaya ganyan. Ang anino na iyon ay pag-aari ng matandang nagprotekta sa bangin ng kalaliman. Paano mo nalaman na nandito ako? Tumingin si protector kong kay Linfang habang tumatango. Noong ginamit niya ang kanyang shadow spirit, mayroon lamang anino. Ilang sandali ang nakalipas, hindi pa ibinunyag ni Protector kung nadumating siya ngunit kusang loob na inikayat ni Linfang si Moexi na atakehin siya. Perception Mahina hong sagot ni Linfang. Dahil sa kanyang espiritu, nadama niya ang mundo. Hindi niya kailangan ng kanyang mga mata para pagmasdan ito. Nararamdaman at naiintindihan niya ang lahat ng bagay at ang kanilang mga dalaw. Sa utak ni Linfang, ang mundo ng kadiliman ay talagang napakalinaw na parabang siya ang lumikha ng kadiliman. Ang lahat ng nakapaligid sa kanya ay kilala niya at lumitaw ng buong kilinawan kahit na ginamit ni Protector Kong ang kanyang anino, nakakagulat na naramdaman ni Lin Feng ang kanyang presensya. Pagkatapos ay naunawaan ni Lin Feng na ang anino ang nagprotekta sa kanya noong huling beses na inatake siya ni Mo Xi. Tumango naman si Protector kong, Lin Feng, ikaw ang pinakapambihirang binata na nakilala ko, isa kang tunay na henyo. Umalis sa lugar na ito at pumunta sa malayo. Pumunta sa abot ng iyong makakaya at umasa tayo na balang araw, muling ipanganak ang Yun Haisek. Napuno ng kalungkutan ang boses ni Protector kong, siya ay isang tagapagtanggol ng Yon Haisek at sa araw na iyon, ang sekta na kanyang protektahan ay nilipot. Kung buhay ako, tiyak na dadalhin ko ang Yon Haisek sa hinaharap. Mataimtim na tumango si Lin Fang bilang sinyalis na nangangako siya sa matanda. Gayon pa kailangan, parin rin niyang sa masaker na iyon ng buhay. Hindi siya bibitawan ni Duan Tian lang. Ah, sa langit, umuulan ng dugo. May napatay na nakasuot ng maitim na damit. Mukha itong elder ng Yon Haisek. Kung Ming, kanina pa kita hinihintay. Pagkatapos ay may nahulog na silhouette mula sa langit at lumapag sa harap ni Protector Kong. Walang imak si Protector Kong at nanginginig siya sa galit. Biglang nagbago ang ekspresyon ng mukha niya at nawala siya sa isang kisap mata. Anino na lang niya ang natitira sa lupa. Sa sandaling iyon, isang silweta sa kalangitan ang nakatingin sa dugo at pagkatapos ay sa bangkay ni Mo Exi sa lupa, puno ng poot ang mukha ng taong iyon. Yun hai sek, marami na akong nagawa para sa iyo at sa huli, pinapatay mo ang nag-iisang anak ko. Paano mo nagawa ito? Si Mo Kang Lan ay nabaliw. Tumingon siya at tumingin kay Duan Tian lang at Nangangling na nag-aaway. Mamatay. Nag-isip ng masama si Mo Kang Lan. Ang kanyang silweta pagkatapos ay kumislap sa kapaligiran at dam sa tabi ni Nangangling Ling at buong puso siyang nagsimulang lumaban sa panig ni Duan lang. Laban kay Nangangling. Hindi alam ni Nangangling na patay na si Mo Xi kaya hindi niya naintindihan ang nangyayari. Ang pag-atake ni Mo Kang Lan ay nagproyekto kay Nangangling Ling diretsyo sa espada ni Duan Tian lang. Biglang bumulwak ang dugo mula sa kaliwang braso ni Nangangling Ling at nahalo sa maliwanag na. Tiwang na inilabas ng espada. Ang kaliwang kamay ni Nanggang Ling ay ganap na naputol ng espada. Mo. Tang. Plan. Bumagsak si Nanggang Ling sa lupa ngunit hindi man lang tumingin sa kanyang kamay na naputol. Sa halip, nakatitig siya kay Mo Kang Lan na nagtulak sa kanya sa pag-atake. Mo Kang Lan, ang kanyang kaibigan at isang dakilang elder ng Yun Hai Ito ang aking paghihiganti. Malamig na sabi ni Mo Kang Lan habang nakatingin sa bangkay ni Mo XC na nakahandusay sa lupa. Pagkatapos ay napansin ni Nanggang Ling ang bangkay ni Mo Xi at ang kanyang sariling sugat. Pagkatapos ay sa Protector Kong sa gitna ng labanan. Si Mo Xie ay ni Protector Kong. Malino na naiintindihan ni Nan Gang Ling ang nangyari. Mabuti at sa wakas ay nakuha niya ang nararapat sa kanya. Sabi ni Nan Gang Ling habang parang walang pakialam. Pagkatapos ay tumingin siya sa paligid niya. Nakita niya na maraming elder ang nasa mahinang posisyon at ang mga kalaban ay marami pa rin tao na hindi pa nakakasali sa mga laban. Nandoon lang sila para pigilan ang mga tao na makatakas. Lahat ng miyembro ng Yonhai sect, magtipon ka agad sa paligid ko si Nan Gang Ling ay sumigaw ng mga salitang ito ng napakalakas at biglang, isang pulutong ng mga tawang. Nagmumula sa lahat ng panig patungo sa yugto ng labanan ng Life and Death Arena. Parami ng parami ang huminto sa pakikipaglaban sa kanilang mga kasalukuyang kalaban. Iniwan nila sila at, sumama kay Nan Gang Ling sa pinakamataas na yugto ng pakikipaglaban. Bukod kay Nan Gang Ling na naputol ang kamay, marami pang tawang nasugatan at napuno ng dugo. Si Lin Fang ay nakatayo sa likod ng karamihan. Mukha siyang kalmado ngunit ang kanyang mga mata ay puno ng kalungkutan sa harap ng gayong trahedya. Alam mo na ba ang gagawin ngayon? Habang walang tigil ang pag-agos ng dugo mula sa braso ni Nan Gang Ling, nakatitig siya kay Duan Tian Lang. Ang lahat ng tao sa karamihan ay hindi nangangailangan ng mga paliwanag. Tumanggo silang lahat bilang senyales na naunawaan na nila ang ibig sabihin ni Nan Gang Ling. Protector Bay, kunin mo siya. Sinabi yun ni Nan Gang Ling kay Protector Bay sa isang time time na tono. Mataintim na tumango si Protector Bay. Ang kanyang crane spirit, sa lahat ng mga taong naroroon, ay ang pinakamalakas at pinakamabilis na espirito. Kagad pagkatapos, lumapag si Protector Bay sa gilid ni Lin Fang. Inilabas niya ang kanyang espiritu, ibinuka ang kanyang mga pakpak at tinawakan si Linfang. Sa wakas ay naunawaan na ni Linfang ang ibig sabihin ni Nandang Li. Gusto nila. Lahat, kasama ang lahat ng elder ay nakatitig kay Linfang. Lahat ng uri ng ekspresyon ay makikita sa kanilang mga mukha ngunit ang ilan sa kanila ay nagbahayag. Pag-asa. Lahat ay nakatingin kay Linfang ng may pag-asa. Si Linfang ang tanging pag-asa nila. Masakit ang ulo ni Linfang. Pakiramdam niya ay nakatanggap siya ng isang bundok ng presyon sa kanyang mga balikat ang malalakas na taong ito ay gustong isuko ang kanilang buhay upang matiyak na si Lin Fang ay nakatakas ng buhay. Nais nilang isakripisyo ang kanilang sarili para sa kanya. Ang lahat ng mga buhay na ito. Upang iligtas ang isang buhay. Marami sa mga taong ito ay sapat na malakas na maaari nilang mabuhay kung sinubukan nilang tumakas ng magisa. Bagamat walang ugnayan sa pagitan ni Lin Fang at ng marami sa mga taong ito, pinili nilang lahat na ipagkatiwala ang hinaharap sa kanya. Dahil walang matibay na ugnayan si Lin Fang sa sekta, hindi nila alam kung ano ang gagawin niya kung makakatakas siyang buhay, Ngunit lahat sila ay nakahinga pa rin ng maluwag na mga ekspresyon na parang ginawa na nila ang lahat ng kanilang makakaya. Ang tanging hindi tumitingin kay Lin Fang ay si Nangang Li. Pinagmamas na niya ang mga laban. Ako, si Lin Fang, ay may sariling mga talento at ang aking katapatan ay hindi mabibili. Paanong hindi siya magkakaroon ng pananampalataya sa taong nagsabi ng mga salitang ito? Isa lang ang nasa isip ni Nangang Ling, hayaang makatakas si Lin Fang habang nililinis nila ang daan para sa kanya. Pumunta ka, sumigaw si Nangang Ling ng napakalakas, pagkatapos ay agad siyang tumalon muli sa ere at naghanda para sa labanan. Nagsimulang kumilos ang lahat kasabay ni Nan Ang sekta ay sinisira sa ilalim ng aking paghahari. Yun hai sek, patawarin mo sana ako. Patawarin mo ako. Isang napakalakas na chi ang pinakawalan mula sa katawan ni Nan Dong Li at inihagis niya ang kanyang sarili sa labanan upang linisin ang landas ng walang pag-aalinlangan. Ito ang pinakamalaking panghihinayang sa kanyang buhay, na sa kanyang panahon ang Yunhai sect ay nabawasan sa ganoong kalungkot na kalagayan. Mamamatay ka, isang malakas na sigaw ang pumuno sa hangin at biglang sumipol ang isang kumikinang na espada sa hangin na sinamahan ng iba't ibang pag-atake. Boom! Ang katawan ni Nanggang Ling ay naging abo. Ang pinakabatang patriarch sa kasaysayan ng Yun sect ay namatay. Parang walang naawa sa kanya o umiiyak ng malakas, lahat ng elder ng Yun sect ay tahimik na nakatingin sa kanyang patay na katawan. Inaatake sila mula sa lahat ng panig pati na rin ang pagkagambala sa mga kaaway sa paghabol kay Linfa. Hindi dapat ganito ang mga bagay. Sinisikap pa rin ng ilang matatanda na iwasan ang mga paparating na pag-atake at labanan ng mga kaaway ng sekta. Wala silang pakialam na mamatay para sa sekta ngunit umaasa pa rin silang mabubuhay ng matagal upang mapatay ang kanilang kalaban. Ah, uh, ah, uh, ah, uh, ah. Uh. Isang malakas na hangin ang umiihit sa arena. Sinubukan ng bawat elder na mabuhay hanggat kaya nila at lumaban ng walang pagsisikap habang ginagamit ang kanilang buong lakas. Ang mga kalaban ay umaatake lamang at hindi na kailangan pang ipagtanggol ang kanilang sarili. Bawat isa sa mga elder na ito ay nahuhulog sa ilalim ng iba't ibang pag-atake. Ito ang huling pagkakataon na kailangan nilang ipakita ang kanilang kanuuban at determinasyon. Nakatingin sa kanila si Linfang at hindi kumurap kahit isang beses ang lahat ng mga taong ito na nakikipaglaban hanggang sa kamatayan ay ibabalik ang kanilang ulo at titingin sa huling pagkakataon kay Lin Fang bago sila mamatay. Fair na. Sa wakas ay nagsimulang gumalaw si Protector Bay ng buong bilis tulad ng isang kometa na gumagalaw patungo sa abot tanaw. Ang mga pakpak ng crane ay lumilikha ng mga ipoypo habang sila ay pumutok sa hangin. Ang kapangyarihan ng mga ipoypo na ito ay masakit para kay Lin Fang na parang mga talong na tumatama sa kanyang balat, ngunit sa sandaling ito ang kanyang puso ay higit na nasasaktan. Ang kanyang mga kapwa alagad, ang kanyang mga kaibigan at maging ang mga matatanda na walang utang sa kanya, ngunit ibinigay pa rin nila ang kanilang buhay para sa kanya. Lahat sila ay mamamatay habang siya ay mabubuhay pa. Saan sa tingin mo pupunta ka? Isang malakas na boses ang kumalat sa buong kapaligiran. Ito ay tulad ng matalim gaya ng dati. Isang nakasisilaw na espada ang lumitaw. Ito ang matandang lalaki na nakatayo sa tabi ni Duantian lang. Kusok na anino, mamatay. Isang malakas na boses ang kumalat sa buong kapaligiran ngunit parang wala saan isang madilim na berdeng ilaw lamang ang kumikislap ngunit ang liwanag na iyon, nakita ito ng lahat. Ang may-ari ng Shadow Spirit ay maaring pumatay ng hindi gumagalaw. Kaya niyang ilabas ang mga kaluluwa ng ibang tao sa kanilang katawan at kitilin ang kanilang mga buhay. Pangahasta, sigaw ng isang boses na sobrang lakas. Nagbanggaan ang anino at ang dambuhalang. Nakasisilaw na espada. Para sa isang segundo, tila pareho silang nagtatangkang lunukan ng isa. Nasugatan. Ang matanda at nagsimulang umagos ang dugo mula sa kanyang dibdib. Sa sandaling iyon, lumitaw ang anino habang ang braso at ang punyal ay nawala sa paningin. Hindi man lang nakita ni Protector Bay ang nangyari at nagpatuloy sa paglipad patungo sa abot tanaw. Ang walang kapantay na martial god, unang yugto. Kabanata siyang naputisa, ang sinaunang templo. Hindi ka maaaring umalis. Ang isa pang boses ay kumalit siya buong hangin sa likod ni Linfang at Protector Bay. Ang python fish ay naglalabas masok ng makapal na usok. Bigla nitong ibinuka ang napakalaking bibig at huminga ng malalim na sumipol na umalang sa kapaligiran habang naglalabas ng malakas na chi. Kasabay nito, isang legendary rock ang nagbuka ng napakalaking pakpak nito at lumipad patungo kay Linfang at Protector Bay. Ang malakas na chi at ang agos ng hangin sa atmosfera ay nagpabagal sa pagtakas ni na Linfang at Protector Bay. May impress yun si Linfang na ang kanyang katawan ay lalamunan ng mga halimaw na humahabol sa kanya. Kung hindi mahigpit na kinokontrol ni Protector Bay ang sitwasyon, si Linfang ay kinain na ng the python fish. Ang legendary rock ay isang zuan level beast. Napakalakas nito. Tanging ang mga cultivator ng zuan chi layer ang makakakontrol sa kanila ang isang hininga ay maaaring maglabas ng hindi kapanipani walang dami ng enerhiya at si Lin Feng, sa sandaling iyon, ay hindi makatiis ng kahit kalahati ng hininga. Sugpuin sila. Si Teng Shan ay nasa katawan ng Legendary Rock at sumisigaw. Naglabas siya ng ilang itim na kadena at itinapon ang sarili kay Lin Feng habang sinusubukang mag-atake. Mawala. Isang malakas na sigaw ang narinig. Ang itim na kadena ay naharang ng isang tao at ang taong iyon ay ang matandang babae. Pumunta ka. Papatayin ko ang masamang hayop na ito. Kalmado ang boses ng matandang babae ngunit mataim tim na tumanggo si Protector Bay. Dalawang tao lang ang malakas para makahabol sa kanya. Ang isa sa kanila ay ang matandang lalaki na may dalang malaking espada at ang isa naman ay si Tenhu Shan na nakasakay sa Legendary Rock. Ang dalawang taong ito ay parehong nagtangka na harangin siya sa kanilang mga pag-atake. Ang matanda ay nasugatan ni Protector kung kaya kung nagawa nilang patayin ang Legendary Rock, walang makakahabol kay Lin Fang. Tungkol sa sinabi ng matandang babae, si Protector Bay ay nag-alinlangan at naghinala na wala siyang kapangyarihang patayin ang rock. Naaalala ko pa ang kasunduan natin. Mangyaring tandaan na sabihin kay Liu Kang Lan, ang munting bistard na iyon, na ko siya. Kung tungkol sa kasal ni na Wen Ren Yan at Liu Fei, kalimutan na natin ito, ang si Lin para sa posisyon na ito. Mahina hong sabi ng matandang babae. Tumawa si Protector Bay pero hindi sumagot. Emph, bawal kang magmayabang hanggat hindi mo panapatay ang aking legendary rock. Sinabi yun ni Teng Wu Shan habang malamig ang ngiti. Pagkatapos ay pinayugyug niya ang itim na kadena na halos mawalan ng balanse ang matandang babae. Habang siya ay mukhang malapit ng mahulog, ang maalamat na rock ay handa ng limunin siya ng buo. Napakatalino ng mga Zuan level beast, kaya nang sabihin ng matandang babae na gusto niya itong patayin, nakuha. Niya ang poot mula sa hayop. Ang hayop ay hayop. Napakalakas ng sigaw ng matandang babae sa malamig na tono. Ang mahaba niyang buhok ay lumulutang sa hangin. Pagkatapos, isang anino ng ulupong ang lumitaw sa kanyang likuran. Parang naging ahas ang buong katawan. Niya. Kagad pagkatapos, dumiretso siya sa nakabukang bibig ng maalamat na rock. Tama iyan hindi siya tumutol at sa halip ay dumiretso siya sa bibig ng maalamat na rock. Sa sandaling iyon, nasa Tuob siya ng katawan nito. Nang makita iyon ni Lin Feng, labis siyang naantig. Terena, walang pakialam na sabi ni Protector Bay. Tumingin sila sa likuran nila sa huling pagkakataon at lumipad palayo sa bilis ng liwanag. Nakarinig lamang sila ng napakalaking dagandong na pumuno sa hangin mula sa malayo habang patuloy silang. Tumilipat sa abot tanaw. Nahulaan na ni Lin Feng kung ano ang nangyari sa maalamat rock kung tungkol sa mga tensyon sa pagitan ni Linfang at Wen Ren Yan, hindi kinasusuklaman ni Linfang ang matandang babae dahil sa pagligtas kay Wen Ren Yan. Naiintindihan niya ito at kung bakit niya iniligtas ang nag-iisang estudyante niya. Walang pakialam ang matandang babae na mawala ng mukha para mailigtas ang buhay ng kanyang mga alagad. Sa yun, hay Sect, siya ay isang tagapagtanggol. Handa rin siyang ayalay ang kanyang buhay para sa sekta. Ang matandang babae ay talagang pangit at may kahilahilakbot na hukom ng pagkatao ngunit tiyak na karapat dapat sa paggalang. Sa sandaling iyon, walang nakahabol kay Protector Bay ang mga pakpak ng kanyang crane spirit ay kumikislap sa hangin sa bilis ng liwanag at sa isang kisap mata, nawala sila sa stormy gorge ng walang bakas. Sa wakas ay nakatakas si Protector Bay at Linfong mula sa yon high sect na buhay ngunit wala silang anumang masayang emosyon mula sa pagkaligtas sa sakuna. Alam nilang nailigtas ang kanilang buhay dahil sa lahat ng dugong umaagos sa stormy gorge. Sa bangin ng kalaliman, mga bangin lamang ang naroon, wala nang iba. Bukod sa daanan patungo sa mga bangin na ito, ang tanging ibang posibilidad na ma-access o umalis sa lugar ay sa pamamagitan ng paglipad doon. Sa sandaling iyon, lumilipad ang silhouette ng crane patungo sa precipice of Zango at paparating na sana sa square room na puno ng mga drum. Nakilala ni Linfang ang lugar na ito, nagulat siya. Actually, nagdududa pa nga siya. Hindi siya dinala ni Protector Bay na malayo sa yon high sa halip ay dinala niya siya sa bangin ng Zango. Bababa na tayo. Tiningnan ni Protector Bay ang precipice ng Zango at kaagad pagkatapos nilang mapunta doon. Napapaligiran sila ng makapal na ulap. Naaalala mo ba ang lugar na ito? Tanong ni Protector Bay kay Linfang hindi talaga maintindihan ni Linfang kung bakit tinatanong siya ng protector Bay ngunit tumango siya at sinabi. Naaalala ko ito ng gusto. Oo, naglalakad mula sa daanan patungo sa daanan at bangin patungo sa bangin, hanggang dito ka lang. Habang nag-uusap, tumapik ng bato si Protector Bay ng tatlong beses at biglang gumalaw ang pader na bato at may lumabas na pinto. Ang mga bangin na ito ay talagang bumubuo ng isa pang mundo ngunit nag-aalok din ng isang tanawin ng pambihirang kagandahan. Pumasok na tayo sa loob. Sabi ni Protector Bay habang pinapasok si Linfang. Pagkatapos, ang pinto ay nagsara ng sarili at gumawa ng malakas na kalabog. Parang templo ang lugar na pinasukan nila. Ito ay tila isang napaka-templo sa loob ng isang palasyo. Ito ay napuno ng isang antaygang uri ng chi. Sa gitna ng templong iyon, may painting ng dragon at phoenix. Mayroong maraming mga haligi pati na rin na sumusuporta sa mga dingding ng sinaunang templo. Sa mga haliging ito, mayroong napakaraming mga ukit na kumakatawan sa iba't ibang mabangis na hayop. Nakapagtataka, hindi pa nakita ni Linfang ang marami sa mga mabangis na hayop na ito. Laking gulat niya na hindi niya kilala ang mga hayop sa mga inukit. Ang Yon Haisek ay hindi nagtayo at nagtatag ng sarili dito para sa mga pisikal na katangian nito. Dito talaga ito na itatag dahil na diskubre nila ang templong ito. Ang boses ni Protector Bay ay umalingaw sa templo at pagkatapos ay ipinagpatuloy niya ang pagpapakilala sa Tugar kay Linfang. Ang mga napakalakas na cultivator sa nakaraan ay dapat na regular na pumupunta rito noong sinaunang panahon upang magsanay ng pagilinang. Siyempre, ang lugar na ito ay maaaring isang sinaunang sekta. Ang ilan sa mga pinakamakapangyarihan at mahiwagang kasanayan at diskarte na makikita mo sa Xingqian Pavilion ay talagang dinala mula rito. Bago namin mahanap ang mga kasanayan at teknik na ito, ang Xingqian Pavilion ay walang ganoong karaming napakalakas na kasanayan. Ngunit dahil mabilis kumalat ang balita at maraming tao ang may masamang hangarin. Inilihim ang lugar na ito sa lahat ng nasa loob ng sekta. Tanging mga tagapagtanggol lamang ng Yonhai sect ang nakakaalam tungkol sa lugar na ito. Kahit ang patriarch ay hindi alam na ang templong ito ay umiiral ang mga napakalakas na cultivator noong sinaunang panahon ay dumating upang magsanay dito. Kahit ang patriarch ay hindi alam ang lugar na iyon. Naantig si Linfang sa katutuhan ng sinabihan siya ng sikretong ito. Nakapagtataka, tanging mga tagapagtanggol lamang ng sekta ang pinayagang pumunta rito. Pinagmamas na ni Linfang ang templo ng buong atensyon. Ito ay kahanga-hanga, napakalaki at ang chi na dumadali sa hangin ay napakalakas. Ang templo ay napuno ng lahat ng uri ng kayamanan, kasanayan, pamamaraan at armas. Kahit na nababalot sila ng alikabok, lahat sila ay napakatanda na at malamang na napakalakas. Lin Feng, sumama ka sa akin. Nagsimulang maglakad si Protector Bay at dinala si Lin Feng sa kailaliman ng templo. Ilang sandali pa, nakita nila ang kanilang mga sarili sa harap ng pasukan ng isang maliit na silid. Sa gitna ng silid na iyon, may inukit na kayo manging kahoy. May isang bookshelf din kung saan maraming libro. Bagamat nababalutan sila ng alikabok, maayos at maayos ang mga ito na nangangahulugang may nagayos sa lugar na ito kamakailan. Kukunin natin ang lahat ng mga kasanayan at diskarte ng Xingchen Pavilion. Lahat sila ay sulat kamay na mga kopya. Ang pinakamababang kasanayan at diskarte ay nasa antas ng Zuan. Ang pinakamataas na kasanayan. At ang mga diskarte ay mababa ang kalidad ng mga antas ng di. Mayroong hindi kapanipani walang dami ng mga libro ngunit ang mga ito ay lubhang mahirap matutunan at marami ang hindi maaaring sanayin. Kahit na ang mga tagapagtanggol ay nahirapan silang matuto. Ang pagsasanay sa mga ito kahit kaunti ay nagbibigay daan na sa atin na magsagawa ng napakalakas na pag-atake. Maaari kang pumili ng angkop na kasanayan para matutunan mo kung nakarating si Linfang sa lugar na ito noon, tiyak na matutuwa siya ngunit sa sandaling iyon, hindi niya may pahayagang ang kahit kititing na tanda ng kaligayahan. Walang patid ang lahat ng mga pangyayaring naganap sa kanyang isipan. Hindi niya maalis ang mga, nakakakilabot na larawang ito, pero na natin ang isa pang kwarto. Hindi pa tapos si Protector Bay na magpakita ng mga bagay kay Linfang. Fang. Pagkatapos ay dinala niya ito sa isa pang antay silid. Mga sandata. Ang sahig na gawa sa bato ay nagkakalat ng napakatanda ngunit malakas na china nagparamdam kay Linfang ng panginig. Ang mga sandata na ito ay may mga espiritu, ang mga sandata na ito ay may mga espiritu, sila ay mga espiritual na sandata. Maari mong tawagin mga sandata ang mga ito ngunit mas tiyak na tawagin silang mga espiritual na sandata. Ipinagpatuloy ni Protector Bay, ang kanyang mga paliwanag habang mataimtim na tumutunog. Ang sandata ay isang salitang ginagamit upang ilarawan ang mga ordinaryong sandata ngunit ang mga sandata dito ay may mga espiritu. Ang mga ito ay napakalakas at kakaiba. Naglakad si Protector Bay patungo sa isang sinaunang espada at hinawakan ito. Pagkatapos ay sinabi niya kay Linfang, ibigay mo sa akin ang espada na dala mo sa iyong likod. Bahagyang tumango si Linfang at ibinigay ang kanyang mahabang espada kay Protector Bay. Si Protector Bay ay hindi gumamit ng anumang kasanayan o teknik ngunit ang mahabang espada ni Linfang ay lumipad sa hangin patungo kay Protector Bay at bumangga sa kabilang espada. Klang! Isang hindi kapanipani walang malinaw at malambing na tunog ang umalangongaw sa silid. Isang espada ang gumalaw diretsyo sa kamay ni Linfang. Ang espadang iyon ay lubhang matalas at mukhang maganda at may kentap. Lahat ng mga armas na ito ay hindi ordinaryong armas. Lahat sila ay mga espiritual na sandata ang isang ignorante na tao ay maaaring mabilis na maging isang kriminal. Ngunit ang pagpapahalaga sa isang jade ring ay isa ring krimen. Hindi namin hinayaang makita ng mga sandata ang tunay na mundo ngunit mula ngayon, lahat ng ito ay sa iyo na. Sa akin, si Lin Fang ay namangha. Buhay pa si Protector Bay pero ibinibigay niya ang lahat kay Linfang. Sa katunayan, lahat ng naririto ngayon ay pag-aari mo, mataimtim na sabi ni Protector Bay habang tumatango. Pagkatapos ay kumuha siya ng isang bato na nakalatag sa gitna ng lahat ng mga sandata. Nagmumukha itong ordinaryo. Ito ay isang sinaunang batong na walang laman sa loob, kung maglalagay ka ng isang patak ng dugo sa itaas, ang espasyo na nasa loob ng batong iyon ay magbubukas para sa iyo. Ipinaliwanag ni Protector gayang mga bagay kay Linfang habang iniabot ang bato sa kanya. Ginamit ni Linfang ang kanyang espada upang putulin ang dulo ng kanyang daliri. Pagkatapos ay hinayaan niyang bumagsak ang isang patak ng dugo sa bato. Unti-unting umaagos ang dugo niya sa bato at may kakaibang nangyari. Ang batong na ay nagpakalat ng maliwanag at nakasisilaw na liwanag. Ang dugo ni Linfang ay naging sobrang pula at dahan-dahang nagsimulang kumalat sa bato. Sa sandaling iyon, isang napakagandang sensasyon at emosyon ang bam alat sa puso ni Linfang. Ito ay kung si Linfang at ang batong iyon ay lumikha ng isang hindi may larawan at hindi masisira na koneksyon. Naramdaman ni Linfang na ang kanyang buong kamalayan ay konektado sa bato. Sa loob ng batong iyon, mayroong isang napakalaking espasyo na puno ng mga bagay. Isang kakaibang pamilyar na amoy ang sumalakay sa butas ng ilong ni Linfang na bigla siyang nanginig. Ito ba? Ang mga pupil ni Linfang ay dilat at nakatitig kay Protector Bay. Tama ka, ito ang Chini Nangangli. Noong nabubuhay pa siya, lahat ng pag-aari niya, lahat ng bagay sa sekta ay nakaimbak sa batong iyon. Ngayon, ikaw na ang may-ari ng batong iyon. Mataimtim na idineklara ni Protector Bay. Pagkatapos, titig na titig siya kay Lin Fang at sinabi, Lin Fang, mula ngayon, ikaw na ang bagong patriarch ng Yunhai sect.